Hanah Beshiey! Hi mga Beshi! Hello, hello. Katatapos ko lang mag-reban and medyo pagora pa. At ito, madami mga labahan. Niisip ko kasi na magpa-laundry ngayon kasi medyo madumi, maraming maduming mga tuwalya, mga towel at saka mga what do you call this? Balabal. So, kailangan ng labhan para matupis siya ng ganito. So, lalaban ko na rin itong mga balabal na to. The thing is, kailangan kong magpa-laundry. At naisip ko kasi matagal na pala akong may mini washing machine. Pwede akong maglaba kahit hindi na ako magpa-laundry. Eto ko, papakita ko sa inyo. Pero guys, hindi ko pa siya nabubuksan ever. Yan pala ay courtesy of my sister. Bigay yan ng aking kapatid. Hindi ko pa siya nagagamit. Curious ba kayo? Ako rin curious eh. Kaya sabay kaya natin buksan, no? Buksan kaya natin to at hindi ko pa rin kasi alam kung paano ito i-operate. Sige. Buksan natin to. At para malaman natin para parehas kung ano ba talaga ang laman ng washing machine. Mini washing machine. Ito ang box. Kita niyo. Here is the box. Yan. Yan. Ito guys, ito nga, sinasabi ko nga kanina, gate to ng aking kapatid. At pwede ko daw gamitin ito sa salon para after using the towels and the balabal, pwede ko na siyang ipaikot-ikot dito, and then afterwards papatuyuin na. Done. So, sige. Tinanggap ko naman siya, pero hindi ko pa siya ever na nabubuksan. So, eto, buksan natin ha. At hindi ko pa rin alam kung paano i-operate. So, open na yung box kasi nakita ko na siya. At ito yun. Ito siya. Yan. Foldable washing machine daw siya. Medyo mabigat siya guys. Yan, ito. Open natin siya mga. Here. So may naka-start siya. So halatang bago pa siya. Yan, super mini, super liit. So hindi ko pa alam, meron naman siyang instruction. May instruction siya. Ito yung kanyang takip. May hose. Siguro dito ilalagay. Ay! Siguro dito ilalagay yung hose. Yan. Diyan nga. Para pag nag-drain. Tapos ito. Sabi sa instruction, i-up daw. Tama kaya ito ginagawa natin. Okay. Okay. Here we go. Yeah. See? Okay, meron siyang, para siyang baldila. Yan. Yan. So, rubber itong yellow. And then plastic. And then, siya nga pala,
kuryente siya kasi ayun yung kanyang cord. So, tanggalin natin yung cord niya. Hindi na ako mahirapang magpalamit pa. Kasi, pwede ko na siyang paikot-ikutin habang wala akong ginagawa dito sa shop. Pwede ko na siyang paikot-ikutin. Okay? So, this one. Pwede natin siyang i-plug. Try natin. Sa kuryente, kaya ito na ayaw kong sasaksak. Okay. Tapos, ito paano? The bottom. Okay. Ito pala. So, ito yung bottom. Ito yung pihitan. May 3, 6, 9, 12, 18. So, kung ilang minutes mo pwedeng paikutin. Yun. Oh, umiikot na siya, guys. So, nilagay ko lang siya sa yan. Sa 3 minutes. Wow. May reverse siya. Yan. Yan. Very good. Very nice. So, pwede ko na siya subukan at hindi na ako magpapalandry pa. So, very cute. Ang cute na, guys. Yan. Very cute siya. So, eto na yung aking best friend ngayon. So, hindi na ako magpapalandry ng aking mga towels and balabal. So, kahit dito na sa shop, pwede ko na siyang laban. Diba? So, hindi lang ako salonista, ako din ay isang labandera. Okay, guys. So, happy naman ako. Happy ako. Promise. I have a new friend now. So, pwede rin siya, hindi lang naman dito sa salon useful to, pwede rin sa mga sa condo, halimbawa yung mga underwears nyo, mga undies, kung kayo po ay nagpapalandry, like me, nagpapalandry po ako. So, hindi ko sinasama yung mga undies namin. So, pwede na to kung halimbawa mga anak nyo, mga kasama nyo sa bahay, sila na lang ang mag-wash ng kanilang mga undies, pwede ito. So, paikot lang, paikot, and then konting wash, and then dry. Done! Yan. Pwede rin ito sa bahay. Very useful. Yan. Okay, guys, thank you for watching. Thank you for watching, and I hope you like this. I like this also. Thank you. Bye.